Guys, isang sample lang. Isang sample, isang birit. Bawal sana. Yun o. Ganda ng tunog. Wala na, umuwi na. Bye bye. Hintayin natin yung pagbabalik ni R15. Ayan na. Ayan na si R15. Napakatuloy no. Uy, may kasalubong ba? Shit. Putang. Buti dito. Buti hindi siya gumitna, no? Oh, dalawa pa, oh. Ito. Ayan na, ayan. Buti ano, buti marunong din, alam niya yung daan niya. Ayun o. Sang bomba, sang bomba. Okay. Galing. Galing, galing, galing. Sulit ang bomba.